Dive 2 na tayo mga kaspero. Ang oras natin ngayon mga 3 AM na ng umaga. So hanggang umaga na to. Tapos pagdating mamaya mga alas 7 o 6:30, magpapalit na kami ng pana. Gagamitin na namin yung pang malakasang spare gun. Ngayon, spare night muna. Ready na ulit Master Doloy. Si Master Negro ready na rin siya. Master X. Yeah. Si Master Jeffrey. Asa na yung pugok natin? Bukas, kukuhain natin. Prepare na ulit kami.
init. Dali pa. Bukal iwayway. Paga na mga kaspero. Amo na tawag na lahin. Hindi pagpalag mo na tol, isda tol, pa puro paano lang. Maturog ka na. Pingga. Ako mga platro mga gulog. Ako na ulit magpanaran. Hindi pa kasangit hangin naguplat. Yung nga yan. Tatangin na na eh. Isang gabing sisid. Ay, pwede pa nga na yung baso, may kwarta. Harus ka ng gahon na. Pero, di-dive na naman tayo.